channel namin. And today's, ito yung biglaang lakad na wala sa plano, guys. Ayan, so bago tayo sumabak sa panibagong hamon sa ating buhay. Ayan, so mag-unwind muna tayo nung makita tayong mga bagay-bagay sa ating paligid. Mag-unwind, ayan. Kasi sasabak na naman tayo sa buong week na paghahanap buhay. So let's give a chance sa mga sarili natin na i-treat din. Ayan, self-love. Self-love. Agree ka ba, Dad? Ayan, so let's jump to the video. See you later. See you later. Bye. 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 Stumbling home, we don't know where we're going. Should've turned back hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. You're still a good time, even in the cold. Get out the road, I told you. A car's... Yeah, where are you? Where are you, Liam? Hello, we're here. Say hi. Hi, say hi na hi. Ayan, nandito na si Liam sa solar farm sa Tagalag. Bago magdilim. Nakapunta si Liam bago magdilim. Saan ka dito? Saan ka? Saan? Anak, ano ka? Nasaan ka? Dito tayo sa isang solar farm sa Valenzuela City. Daming tao dito. Napala din na lang ko yung bike ko dito. Para makapag-bike ka. Para makapag-bike ako. Next time, I will bring my bike. Angkas ko si Liam. Liam, angkas ka daw ni Mami. You ready? Ha? Liam. Uy, saan ka? Kala, sige takbo. Ito Mami. Mami, may bike ka, may bike. Ito din, kay Mami. Ayun na, solar panel. Nakita mo yung mga solar panel. Mami, nakita mo yung mga solar panel. Ayun. Ha? Ayun yung solar panel. Ayan, naglalakad kami ngayon ni Liam. Punta kami. Punta. Yun, kumain yung deck. Sabi ng kung yung pwede mag-isip. Naglalakad kami dito. Pero ito na kami. Marami ng kainan dito. Pag nagutom ka, sige yan. Marami nang bibili ng pagkain. So ayan, nandito na kami. Nandito kami sa gilid. Ayan o. Sa gilid. Nandito kami sa gilid. Yan, halaman. Ginagalaw mo yung halaman, nak? Yung plants.
Lawa. I think parang part na rin ito ng ilog, something dito sa Tagalag. And the sunset, of course. Kapaganda ng view. Ayan po, at si Liam po ay umiyak dahil lumipad ang kanyang maliit na eroplano. Ayan siya. Oh, why my baby's crying? Takot sa drone. Are you scared? Are you scared? Oh, wipe your tears na. Dad, ito dada. Okay. Bibit tayo ng refreshment. Ha? Kasi ikaw, iyak ka. Kay drone? Hindi ka naman alawin ni drone. Lipad si Bubuyog. Hindi siya natakot sa tunog kasi. Yan. Ganda rito sa lugar. Magkakapalat ng Tagalag. Fish pa na. Marawak na tubig yan. Pwede. Nakakalax paghapon. Lalo na yung sunset. Diba? We were blessed. Nga lang. Pagdating ng tag-ulan, blessed din sila sa baka. Pero syempre, hindi naman lagi. Position lang tayo. Blessed lang na masaksihan nila yung natural resources. Yan. Tayo naman kain dun. Marami ng mga tindahan dito ng mga pagkain. Kasi nga, pinupuntahan ng mga tao. Marami dito mga nagbabike. Yan, si Mami bumili na ng refreshment. Tabi tayo. Tabi tayo. Tawid. Tawid. Ayan. Tawid daw, tatawid. Kami. Bakit? Okay, sige, bilis. 4 isa. Oh, bilis, sige, bilis. 10 piraso. Kaya na tayo. Hindi tayo sa park, hindi tayo sa park. Nagmamahal kasi. Ano? Saan ka ikaw? Saan ba ikaw? Dadi. Mainit sa pet dito na. Kasi tayo na. Tayo yan.